Yo, good morning. Ayos na. Yan. Tay, punta lang ako sa ITO. Mamay. Ha? Punta ako ITO. Kaya. Kaya? Ha? Punta ka sa? Ano? Yan po, kape tayo. Ay, kape muna. Ganda ng bahay nila, ano. Lahat na dito. Kwarto na taas. Tapos nang mabubungan ni tatay. Kaya ni Vince. Ito, iwan ko lang kung ito yung gagawin namin ni Kuya Gatcho, yung flooring siguro. Hindi ko lang alam. Yan na. Dito sa harap. Lalo pag na-finish na to dito sa labas. Ganda. Bahay. Ito si Papa ni Kuya Noli. Dumating sila. Kape. At may sumasayaw. May sumasayaw sa loob. Kape na tayo. Coffee. Oo. Ako taghalo. Yo, morning. So ayan. Vlog natin for today's video. Ay maghanap tayo ng lupa na panampak dito sa loob para mapantay daw ito dito sa labas. Hanap ako ng mga lupa na pwedeng makuha. Ayan. Amoy. Kuya Jong. Kuya Jong. Amo. Natanggalan natin yung mga lupa dito sa gilid. Para panambak. Kaya dito. Ang kalay dito kaya nang pasyente no punta dyan sa kabila kaya na ano yun. Ito na yung pang-sanroke ah. Sige kami di may 2x3. Hindi. Kabila yan. Hindi nagkaroon yung problema yung pa? Wala itong problema. Dito yung tali niya. Nakaano dito. Oo. Kaya sinatay ko yung tali. Ay, na umaalis na. Sarap. May bigyan ko.
Nandiyan na po ako kumukuha ng panambak. Hakot muna tayo ng panambak para sa loob para maploringan na yung sa loob nila. Bale ito yung babawasin. Saka yung mga bato-bato. At ayun po, sana po panoorin niyo yung vlog na to. At wag po tayo mag-skip ng patalastas. Ayan po. Di pa matulakan sa kuwang. Narurulan. So yan po, ipaprank natin sila. May nakita akong kubra na batil. Kasabihin ko may kubra. Ayan, pakita ko sa inyo. Ano yan? Ano yan? Kubra. Ha? Kubra. Bakit? Solid pa. Ayan o. Ito yung Natigwak na? buhay. Nakapurupot. Nakapilipit. Ayan o. Kubra. Ayan o. Ah! May kubra. Psst. Uy, nagkukubra. Kubra. Yan o. Bayda, tingnan mo. Kaya sabi ko na gumagalaw eh. Yan o. Diyan ka lang dito. Makikita mo yan o. Wala kang film mo. Yan o. Yan o. Diyan ka banda. Ay, pumatok na ba po? Yan o. Oh. Di ako nga lapit dito. Yan o. Sinatok na nga. Kubra o. Sorry. Lumapit ka dito. Di naman yan. May kubra. Yan. Sorry. Yan o. Udah man bagal. Dito ka kasi banda o. Ayun o. Ano diba? Kubra. Ipaprank pa natin sila. May kubra. Yan o. Tingnan mo. Tingnan mo tayo, may kubra. Yan o. Yan o. Buti di ikaw natuklaw eh. Dito, kita dito. Balak na. Oo. Yan o.
Hindi na gumagalaw. Hindi talaga mawala na ngayon. Dito na si Ilog yung baba. Oo. Tingnan mo banda dyan. Dito. Ito. Nasa ilalim. Ito. Ay, oo. Ito. Ito. Buti naman yun. Parang kubra lang eh. Buti ng kubra. Buti lang kubra naman yun eh. Gan mo. Ito ano uli. Nona! Nona! Ti! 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 May kubra. Dito sa gilid, tingnan mo. Meron na ani! Di, may naminitag ko. Ano, di? Di! Pwede mo ni. Yan oh. Ako kuya kubra. Buti yan, loko. Tadi ah. Pwede mo ni, di! Ano, kuya? Tay, dali na tay! Yan oh. Buti di gumagalaw. Kita ko eh. Ito. Lapitan mo dito. Yan lang oh. Hari ka bayad. Ay, ayoko. Dito ka nga. Dito banda. Oh. Di naman oh. Ako nga lapit oh. Hindi naman kakagat yun. Dito ka banda. Saan Oh. ka na, kubra? Oh. Lumapit ka para makita mo. Jadi ah. Mabayad naman di. Tadi nga niya. Ano Oh. natin, kubra? Ito nga oh. Bagong ilulugar na di. Lapitan mo te. Ay, bo! Ang ato May kubra! Sa kubra! Yan, kubra. Walang ano sa train. Kubra. Parang tinataway. Gusto ko lang nga. O, diba? Ayos ba yung prank natin? Ang aga-aga. Diba? May kubra? Sinakay kasi din makatakas ako. Siguro kanya. Ano yung ba yun? Ay, gago. Hindi kubra. Tingnan mo daw. Ano, Kuya Jason, kita ka naman ka ba? Diba nakita mo yung kubra? Hindi, yung buko lang. Si ate mo. Si ate mo. Diba maganda yung kubra? Yan na. Ano naman ako mauso? Ano Tagalog ka din? Yan po pang pagod vibes lang po yun. Tanggal pagod. Mga vlogger tayo eh. Ano? Anong Tagalog ng dikis? No? Tagalog. Kung tadi po lang sa pagkakalap mo ko ba? Di ano? Lambingin mo naman ako. Ay, badit. Badit? Wala. Mga mga Ayaw ko.
Ba't di mo patayin? Dami na tayong napan. May kasabuat ako. Pero siya po na yung nauna. Jin! Jin! Nakakita ka naman, kubra. Kubra. Ito, rin mo. Buti na lang, di ako nakita. Ito. Yan o. Hindi, hindi. Yan mo. Bahala ka. Sana all! Hindi, yung Badit! Si ate ko rin na Ay, wala. Si ate. Yung kapatid ko. Amo na dito. Ayaw. Yung takot. Dit! Si mama! Baka may masakit. Amo na yan. Si tatay ka dyan. Ano? Para good vibes ako. Ang dami ko parang labahan. No? May pa. Tapos, kaya ang dami ko parang labahan. Pero, Oo. dapat pala madama. Laba mo, laba bigal. Dapat muna pala bago. Hindi ko kayo ganyan. Oo. Kasi pag Kubra. Di kubra. Sorry. Pwede yung... Baka sobrang Di! Pwede mo. parang boys. Oo. Pwede nagsuot naman. Hindi mo pa rin nababayad. Pwede. Ano ka galidan na? Pagkit, magay ka mo. Ito na yung rakbon. Pagkit, rakbon ko. Cobra. Sabi na, cobra. Cobra man ka talaga. Kaya nga, sabi ko. Ay, ano, pagkit? Jump. Sabi ko ate, cobra. Hi, Kuya Jong. Hindi na challenge niya, yung challenge. Sige, sige. Masunurin, sige, pakit, sige. Mag-challenge niya. Masunurin na sige. Yan. O, jump. Oh, talo! Ikaw daw. Bakyon. Yun. O, jump. Jump. Yan yung kamay. Oo, kamay sa ulo. Kamay sa ulo. Oo. Wala. Talo ni Jin. Yung nga, Jin. O, sakit na ulo yun. Yeah, si Jin. Ay, okay na. Okay na daw, okay na daw. Iba yun, Dalawa iba. na, tatlo. Ayan, at update tayo dun sa ano. Magluluto si Badit na ano. Ano ba, Gagpusan? Ano, nagkada ka mo. Laban mo na bago ako. Love alert.
Mamaya, may later po mamaya. May na lang at may mga bisita sila. Amoy, mga bato, okay. Lapit talaga ni Jin. Bubuhati pa ni Jin yan, isa-isa papunta doon. Oo. Yo, Jin? Mga bato? Ay, yan! Ay, hindi sa'yo, sa kanya. Oo. Paris talaga yan. Ay! Mark, malapit si Mark. Mamaya, yung mga bato-bato. Bubuhati. Ay, babuhatin to lahat. Saan tayo pupunta doon sa anak? Dahil mapinig ka ng buto. Kita po mo muna yung ano. Ginagawa mo. Sige, ikaw ka. Di dapat kaya kang bigay sa banting. Di ba? Lalo ko gati ko siya na. Magbataan mo ba? Ayan, tinutulungan tayo ni Tropa. Yes. Tropa natin yan. Same vibes na? Oo. Same vibes? Sino ba? Wala si Kuya Vince, no? Ay, ganun talaga. Hirap kumita ng kwarta. Tiyaga lang. Di ba? Kasi kung wala kang diskarte. Walang nangyayari sa buhay. Yes. Tiyaga at saka happy lang. Pahinga muna, Mark. Ayan, update muna tayo dito sa loob. Ito na po yung nakakot ko na lupa. Ayan. Ayan na. Lalagay yan dito para mapantay. Marami rin yung nakakotin. Inom muna ng tubig. Tumulong sa atin mag-akot na bato. Sana all. Taga bato. Taga bato. Oy, Toroyton! Wag lang hakutin yung Huwag mo lang kukunin yung sentro, ha? Opo. Yung bato lang dyan. Kung sobrang sipag mo, makakot mo yung sentrong bato. Ngayon, mamaya na tayo kasi naglilinis si Otto Lalamid dyan sa taas. Baka malaglagan tayo ng mga bato-bato. Ayan. Panambak. Taka mamaya mapluringan na o bukas. Parang sumisiksa ngayon, te. Ha? Ang sexy mo ngayon. Sana. Oo nga. Magpasiksya rin kayo pag Oo, isang lang. parang dalaga. Dala na. Dala na. Parang dala na pala. Dala na. Hindi dalaga. Oo, di ba kaya, Cho? May inspiration siguro. Oo. Lagi naman may inspirasyon Oh, araw-araw. araw-araw. Ano Nona? Di ba, Nona? Pagising nga ako. Ay! Wala pa akong first kiss! Ay! Naligo na! Hindi daw mature. May Nona, pagising nga ako. Pagising.
Sige. Bisa. Oo, kapatid. Pakis. Jump. Wala pa daw siyang first kiss. Sino kaya ang makaka-first kiss kayo muna? Pakis. Jump. Bakit jump? Pakis. Ikaw lang? Yan o. Resulta. Nang laging Nilagyan ng asin para di masira agad yung isda. Ano yan, ma'am? Kumito. Ano yan? Check up mo. Pangalan. Upo. Upo. Oh, upo ka muna. Upo. Interview. Panel interview. Ano po? Masakit po ba? Pangalan, edad, address. Kanina niya lang po ako yun. Nagabi, hindi ka naman. Hindi. Wala. Upo. Uy, pinaglululapan niyo ako. Yung pulso, tingnan mo yung pulso. Yung pulso. Tayong barbecue. Okay lang. Yung pulso. Nag-high blood lang ako sa kanya. Pag walang ulam. Ikpit tayo ng mga gamit mga dito. Para makapagsimula na yung asintada. Di palabra. Tara talaga. Ayan o. Flooring. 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 Simulan na natin ang pag-merites. Sino ang may sana? Ito pwedeng ilagay. Lagi lang nagkakayat, kaya't bagati. Kung sakal, di man ikaw ay mayroon na ibang minamahal. Minamahal. Kung sakali mang tuluyan ng mawa, pag-ibig ko sa piling mo. Sakali mang magdusa, kaya titiis, maghirap man, maghilagpis, kasakali, mahal ako. Medyo. Sprayda. Anong ikaw na lang mamili ko anong gusto mong panahon? Adet. Galit. Maiba na. Ano maiba? Napya. Kontak yan, bakula. Ano lang. Grabe na. Ano nga? Ano? Balik nga, boys. Ano maiba naman? Branday. Ano siya ito tinatawag niyo pa ng balik? Pinasabagay ka nila. Nona. Sino sa taas? Si tatay. Nona. Bakit po? May pag-asa ba ako? Wala. Talaga ba, boys? Wala. Buti pa ako meron. Wala. Boys Jong! Yo. Boys Jong! Tayo. Kung luto na. Sila na kumain. Yung nagapa. Boys Jong! Yo. Boys Jong! Baranday. Uy! Sabog mo na sa barangay! Ganda. Pwedeng electric.
Kaya ni Kuis Jong. Di ba Kuis Jong? Respect talaga to sa kaya ito pinilagay. Ano? Mag-close na ako. Sa labas na. Sigurado ka? Sa labas. Ito. Yung labaan. Maglabanaran mo na kami. Ma. Yung program. Sorry, luluwas. Sorry, luluwas. Eh, sa ano po? Doon po sa likod, kamit niya. Dahil kakalimot! Kasi ikaw na lang. Sa'yo na lang nangyari ang lahat. Steamer. Sa isang tabi, di mapatali. Aking nataan, lumuni-muni. Binubos maisip, bakit nagkagano? Yata tayo ngayon, nagkalayo. Kulang ba ako sa ko? Hindi ay magmahal ng ubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Hindi ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung tanglawan upang di masaktan. Huwag iiwanan. Salanan bang mahal ka ng lubusan? Pang ako'y yung Pero po rin may papantay. Po, nito yan. Wait pa na eh. Wala na. Yan, preparasyon tayo para flooring. Linis, demolition team. Oh! Yan. Hindi mo ba ako hindi? Yan, Lori. Oh! Nakakasa na ba ako dyan? Ah! Yan. Nakakasa na ba? Sagutin mo na yung tawag. Sagutin mo yung tawag mo. Bubutas pa yun. Amuan? Malaki talaga. Malaki dito. Ah, wala talaga. Oo. Wala talaga. Absent yan pag wala. Kaya wala yan. Wala, absent. Oo. Dalawang vlog, naghapot. Tsaka ate, mindset ba? Preparation. Preparation flooring. Natagpuan sa loob ng kusina nila. Kita na ngayon. Ano kita na ngayon? May tutso na pala ngayon. Wala. Kung araw na, apat na araw na lang. Karapat na ulit. May trender. Wala. Wala. 30 lang tayo ngayon. Nakita lang ngayon. Bakit ang February hindi nag-aabot sa 30? Kasi inanong mo sabi ko dito lang sa kanila. Hindi! Kung hindi ko to na... Sabi niya, dito dapat sana sa hita. Kasi in-adjust na lang doon banda sa may paa. Kuis! Maya na ako nit, para di na sumakit yung paa mo. Pagpukin mo yung ulo mo, parang may ba't ulo. Kuis, umalis ka na nga dyan. Hindi, pinapano lang kita. Oo. Hindi nakakatulog. Pero mas maganda ka ngayon, isa kahapon. Anong ginagawa mo? No thanks. Ayun na yung compliment mo. Pahinga pag may time. Oo. Ito na. Sumingaw na.
Happy. Ikaw? Mawala ito ng tuloy ka. Di na nalagyan ng tubo. Ano ito kinuha? Si Quiz kasi. Panibago. Aso. Kung plano mag-iwan tayo ng huwag natin plungin, ha? Meron mag-tik-tik pa ulit. Dito, bawasan pa to. Yun na. Instant. Ha? Yun na, makapal yan. Ito ba? Dagat pa nga natin yan. Yan ang Instant yan. Instant. palambak. Yan ang palambakan. At yan po yung preparation ng Para ka lang ano? paglagay namin ng flooring. Ito yung tansik nilagay ni Gagatso. Lalim, daming tatambak dito. Diyan, open yan. Diyan. Yung palambak na hinakot ko na dyan, lalagay mo na dito. Ito. Kasi nandyan. Kuya Jong! Di ba ano sabi mo, engineer? Ano? Pag-free. Tapos, Magpapahinga mo na. Yan po si Madam Engineer. Si Boss. Boss sa Boss. Sabot. Halika mo. Yan ang mga vlog natin. Ngayong araw. Startos. Jong! Ang lakas ng trip mo po, Jong! Pang-parat lang yan, pang-pagod vibes lang yan. Seryoso ka masyado eh. Ate, seryoso. Seryoso. Huwag kang seryoso. Kuya Noli! Uy na, balik! Sulit mo. Kuya Noli! Ulitin mo. Bumuli! Hindi mo pinapansin. Na, hello. Kainis ka. Na. Okay, ganito. Hi! Hi, vlog. Ano pa na? Sabi niyo. Ano ulit? Nagbayad mo ulit? Kanina ko talaga nung ulit. Ito lang, dito yung sa list. Dito sa dinner, marina snack. Never yung mangyayari. Di ba kayo, Jason? Yo. Oo. Baka umiyak. Bakit? Di marunong. Turuan. Laki mi, marunong magluto laki mi. Ha? Yung laki mi na lang lagi mo lang.
Mag-cool down na. Sayaw. Nagustuhan yung sayaw mo kahapon. Doon sa kalsada. Di ba sumayaw ka kahapon sa kalsada? Di mo nakita? Ito. Sumayaw siya muna kahapon. Mawala. Pakita ko lang sa akin. Ay, ayan, nakakasila ko dito. Tawagan tawag. Kuya Bin! Kuya Bin! Kain ko yung tungkot. Kuya Bin! Si Kuya Bin, parang timang. Kuya Bin, kain yung tungkot. Wala akong pwede. Pinamigay ko na. Tingko. Ay, din. Uy, kain yung tungkot. Okay. Ano yan? Pangalan? Binigay sa Pangalan. Sino nagbigay? Kain yung tungkot. Baby wipes. Pag muna saan? Tungkot! Ano ka? Umiyak ka? Never. Tungkot! Wala nang tingko. Tungkot! Kaya Kuya Vince, ang dami niyan. Kay Kuya Vince Dominic. Hindi ko yung best na rin Walang sahod. Daming pira niya. Hindi lang tingko. Deo, tawag na ni Mami. Bibigyan sa tungkot. Kay Mami Tino. Nakawal. 1,000. Tingko. Wala, patsinsin pa ako ng motor. Ano, kulang ba to? Kuya Jong. Kuya Jong. Kuya Jong, nakakasundak ka na. Maganda pala kung may nararamdaman si Balit. Oo. Makulit. Eh, buti dito magaling ang alam mo, no? Simple mo. Diba? Siya nga, dito mag-assist. Pero may pumalit. Pag pinayong ang spitting mo. So, paano naman? Ano kaya ang susunod niya? Mamamatay na lang. Sara na ito lahat si Kuya Vince. Bakit? Ako talaga. Ay, wala na ako kanina. Ako pa yung mission. Kasi mas sa magluluto. Katulong. Hindi ano ko si Kuya Vince. Kaya kami katulong magluto. Hindi wala tapunan. Bagay ka, inatapon na. Ito yung dalo. Hindi, kung andun po sana si Kuya Vince, siya yung tatapunan ko. O, kaya nga. Dito lang yung dalawa. Ganyan ano. Para sa mantay. Ang problema yung hindi ka Sinadya niya ni Balit. Kurang. Kaya sabi niya, sahita sana. Ay, gusto niya mag-day-off. Ito, hindi niya kasi masabi. Sabi niya, sahita daw sana. Kasi na niya, kaya tumama. Alam mo na-misinterpret mo lang yung sinabi Lagi yung ko. mga nakapakas. Na-misinterpret mo lang yung sinabi ko, Quiz. Namiss? Na-miss ko si Kuya Ron. Na-miss ko siya. Namiss mo ako. Napaka-assuming mo naman. Dito na ako. Kiss pa pala. Ganito ka bumili. Tay! Best Yakap tay! ko yan. Kiss pa pala. Walang mali siya, yakap ko yan. Kiss pa pala. Sinuna, naiingit. Yucks! Yucks! Sama ng tingin. Yucks! Yucks! Ay, boss. Pakita mo nga sa kanya yung ano. Yung sargas, mapon. Sinuna. Ay, oo, yung na ganyan. Puting-puting pa yung mata. Ay, Pakita ano mo. lang yun eh.
Kita mo nga. Ikat ko na. Kita mo nga. Ganyan pa yun eh. Yung buo. Huwag mo na ipakita mo yung Ganyan mo. Pwede yung pang highlight eh. Huwag. Ano yun kung ano. Sigurado talaga. Tingin. Bayaran ka talaga doon. Parang pwede na yan. Papatungan pa natin ng bilis tayo. Ayun. Ano na ako? Ayaw magkulit, parang siya. Ayaw Parang magkulit. may ano kaya ngayon? Parang si Kuya Noli ayaw mag-connect sa akin. Aroy. Tito, Jom. May akong Ay, saan ko to, Ben? Tapos yun tuloy? Eh, aray ko. Wala. Big. Ha? Maski may ano yun. Ha? Sarap ng ulam na lahat yan. Alam ko na yung amoy na yan. Adobo sa gata. Ay, hindi ko pang hingito yung niluluto na yan. Lunch na. Manok. Adobo sa gata. Itak, pinan ko. Di dyan. Dyan, sabaw dyan. Natambangan ko ngayon. Lunch break daw, lunch break! At ito baka maghanap pa ako ng panambak dito kung saan makakuha dyan. Yan. Baka bukas na ito mapluringan, no? Kaya Gatcho? Baka bukas na ito mapluringan? Tara na. May batak na siya na tansi. Ayaw atang nagbuto. Ano? Sana all. Ayaw ko nagbutom si Kuya Noli. Oo. Sana all. Ayaw ko nagbutom. Nakay ka na. In 12. 12 na. Update. Tara kayo. Kain tayo. Tay, kayo na tay. Oo, Oo. Si Tatay Kalusi. Tay, kain na. Kain daw po tay. Tay! Kain. Baba. Yan si Tropa. Tropa, kain tayo. Sige. Sabay-sabayan tayo. Sir. Oo. Okay.